Nagsas nagsisimula na po ba yung sa ka? Bakit aja Mr. Maravillas, may panawagan na kasi po si BBM, BBM. <laughs> may panawagan siya sa kanyang mga supporters, especially sa abroad na nagsisimula na po yung ano uh, absentee voting na maging vigilant po. Uh, mapagbantay daw po kayo. Kung ako sa inyo po, yung uh, exit poll po, gawin ninyong regular. Every day, in every country, mag-exit poll po kayo. Tatanungin ninyo yung mga nakapila, after na magboto, o kahit hindi pa nagboboto, nakapila pa lang, tatanungin ninyo kung sino yung iboboto nila. Uh, or kung sino yung binoto nila. Diba? Diba? para alam natin, alam ng mga mamamayang Filipino kung sino yung leading. Uh, wala man pong ano, hindi man po siya bawal. Sabi po ni Commissioner, ano, Commissioner, uh, wala mang batas nagbabawal. George Garcia. Uh, ito kasi yung panawagan ng ating uh, frontrunner, presidential frontrunner Ferdinand Bongbong Marcos. Nanawagan siya sa kanyang mga supportador to be vigilant against possible cheating in the May elections following irregularities, uh, reports of uh, irregularities in the absentee voting abroad. Ayun ngayon yung balita eh. Uh, in an interview mga gababayan, sinabi po ni Bongbong Marcos that uh, he was concerned that the issue of cheating could negatively affect the turnout of the overseas absentee voting po. Uh, pero yung mga unang lumabas mga kababayan na uh, result while it is unofficial, lahat man ito unofficial po, kasi may official na counting mga kababayan ang ano ang commission on election incomplete initial lang po ito lahat hindi pa man tapos hanggang May pa. And on May, on uh, the canvassing, ay, isasama po siya sa canvassing ng boto. So, pero anyway, importante mapagbantay po tayo kasi yung mga salamang kero po, nag-migrate na rin. <laughs> May special assignment sila mula rito sa Pilipinas. Papunta sa iba-ibang uh, lugar sa buong mundo. Alam naman po ninyo yung influence ng mga oligarchs na nasa likod po ng FENC. Uh, o diba? Kwan po sila, uh, well-oiled po sila, mga kababayan. And uh, with 20 23 days na lang po, remaining days, before election, talagang grabe na po ang kaba nila. Grabe na. <laughs> Magmimiting -me na nga. mag pre ko na nga. Mamaya, tingnan natin kung ano yung <laughs> sasabihin doon <nun> sa prescon. <laughs> kung mag-unite yung mga kulay lahat. <laughs> mag-unite para talonin lang si Bumbong Marcos. Yun lang ang ano yun lang ang uh, pangarap nila. <laughs> Iniman talaga ma, para maglingkod sa mga mamamayang Filipino para <laughs> talonin yung Marcos. Sama ng objective nila. Ano po? Uh, there were reports of appreciated ballots in Dubai, United Arab Emirates, voting outside of precincts in Singapore, in the exit poll in Hong Kong. Ala ko yung president sa kwad lang to sa Singapore pati pala sa Dubai pati United Arab Emirates <laughs> Marco said his camp has asked the COMELEC to look into the reports to ensure the integrity of the election. Bawa naman po kayo sa mga Filipino. Bigyan ninyo ng, ng karapatan yung ating mga Filipino. Karapatan nga nila, hindi man binibigay yung karapatan. You have to strictly observe. Ito pong uh, uh, rights to suffrage na mapapangalagaan natin, mapapangalagaan. That's the reason why you are there. Diba? Diba? Nandyan kayo, sinisilduan kayo ng mga mamamayang Filipino from the taxes of the Filipino people to ensure the integrity of the election. Di ba? Hindi ko alam, mukha namang mga mistake lang, sabi po ni Bongbong Marcos. Pero wag naman sana tayo makakita ng pattern na meron, meron talagang nagbabago ng mga numero. Ah, The Partido Federal ng Pilipinas standard bearer recalled his experience during the 2016 elections. Kailangan nating merong nakabantay. Kami, kami naman sa unity team sa mga partido namin, meron kaming hinahanda na ganon. Kaya naman nakikita yung mga nagiging problema. Wala talagang ibang gagawin kundi magbantay kahit sa May 9. Uh, Siguro yung mensahe na lalabas ay magbantay talaga at magbantay. Siyempre, nabiktima na ako noong uh, 2016, sabi po ni Bongbong Marcos. Kaya medyo maingat na tayo. Maingat na ako dyan. Kahit yung honest mistake, kailangan pa rin ayusin. Kaya lahat ay tututukan natin para hindi na magkamali. Ah. Uh. His running mate uh, Inday Sara also back calls for an investigation into the reported pre-shaded ballots in Singapore and Dubai. Uh, sabi niya that my name was allegedly pre-shaded along with some senatorial candidates is grossly disconcerting. As a politician, my experience has taught me that Filipinos do not respect those who cheat in engage in election fraud sabi po ni Inday Sara I take with great pride in the fact that my history in politics has never been tainted by cheating, uh, fraud and other election irregularities that could question my integrity and leadership I never have and will never condone cheating I won my past elections because the people voted for me. Ah. On Tuesday, the Philippine Embassy in Singapore confirmed that a spoiled ballot was inadvertently and unintentionally given to a voter. But added that it was isolated incident. Pero, isolated kayo dyan. Ah. Andami ng mga. nangyari in the past di ba atamin nang nangyari in the past kaya ayusin ninyo po baka pag nagalit yung tao ay hindi kayo mapag, mapagtantiyan diyan baka ipadla kayo diyan <laughs> di ba palayasin kayo diyan by force ah uh, pag nainis ang tao Around 1.7 million Filipino voters are expected to participate in the overseas absentee voting, which will run from April 10 to May 9. Ayan po, mga <laughs> ng balita dito. Anyway, uh, naging ko na po, so yung tao, naging aware na po sa presence ng mga salamankero kaya naging vigilant na rin po ang. mga mamamayang Filipino. Yan man lang po mga kababayan yung ating update para sa inyo ngayong uh, araw na to. Maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay. Just click subscribe dito po sa ating uh, backup channel. Ang bulls uh, Bullseye by Dante Maravillas uh, Official 2. Ako po si Dante Maravillas. bye, -bye po. God bless.